sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Hinebra San Miguel na bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Lonely, napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Still tastes better. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10 nin pagkaaga. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakapagrehistro nin 5,346 na recovery sa COVID-19 ang Department of Health o DOH. 6,560 man ang kadagdagan na kaso, mantang 32 ang mga nagadana. Nasa 47,996 man ang aktibong kaso nin COVID-19. Sa ngunyan, nasa 1,524,449 ang kabilugan na kaso sa nasyon, kung saan 1,449,579 ang mga narahay at nasa 26,874 ang mga nagadan. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Naproxen sodium Skelan. Sa Skelan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975
0917-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sige po, belta na kita sa ere. This time, atud sa indok kang PhilHealth Regional Office No. 5, ang Usapang PhilHealth. Magdangog tabi, dakol na informasyones kitang mahuhugot na naman asin maiisihan manunungod sa beneficios na ipigtatao po sa irarom kan programa kan gobyerno through PhilHealth. Ano tabi? Siyempre, sagkod kitang 10:30, dahil tanawag para haluyon si Ma'am G na naroon. Ma'am G, ganda umaga sa iyo, Ma'am G. Yes, good morning po, Sir Pio, and to all of our listeners dito sa Usapang PhilHealth, kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Tutok po kayo hanggang alas 10:30 ng umaga para malaman kung paano magamit ang inyong PhilHealth membership. Kung may 4M ka, 4 million, anong gagawin mo? Ma'am G, lang iyang buhay. 4 million! 4M! Sana all may 4M. 4M, kasi ang pag-uusapan natin ngayon is 4M. Yeah, 4 million. Hindi, programa po ito ng PhilHealth 4M. Yung mga nakikinig dyan, pwede kayong mag-text makaka-accommodate naman kita sa later part na kang programa, mga questions regarding ining mga iba-ibang beneficios na ipinagpapaabot po ka na PhilHealth. Diba, pag may 4M, di na maubos yan. Sa bagay, halimbawa may 4M ka, bibigyan ka ng isang araw na gastusin, ubusin. Kaya mo, Ma'am G? 4M? Hindi naman po siguro. Kasi kapag nakuha ko yung 4M, syempre, isang araw pagplano pa lang yan, di ba? Pero ibang 4M po ang pag-uusapan natin dito ngayon. Madali lang yan. Isang araw, yung 4M mo, bigay mo sa akin. Tapos, ang istorya. Itong 4M sa PhilHealth, ano ba to na 4M? Go ahead, Ma'am G. Yes po. So ngayong umaga po ang topic natin ay 4M or magsiguro mag-4M na. Ang 4M po ay gabay ng PhilHealth para sa mga Pilipino upang tayo ay makasiguro na tayo ay protektado ng PhilHealth. So ang tanong po ni Sir Pio, ano po ba ang 4M? Sa ilalim po kasi ng RA 1123 or Universal Healthcare Law, lahat po ng Pilipino ay covered na ng PhilHealth. Pero hindi po ibig sabihin na wala na tayong gagawin on our end. Ano po? Ang 4M po ay 4 na steps na dapat natin gawin upang tayo ay makasiguro na tayo ay protektado ng PhilHealth. So ano po yung 4 na M or 4 na steps? Number 1, magparehistro. Number 2, magbayad ng contribution. Pangatlo, mag-update ng record. And pang-apat, magpabawas ng benepisyo. So kaya po 4M kasi they all start with letter M, yung 4 na steps natin. Yan. 4M, ano. Okay. Pero arog ka ini, kalaking 4M, matandang mayaman na madaling mamatay. Kung yan po ang gusto niyo hanapin, wala po ang tigil sa inyo. Pero para makagamit po ng PhilHealth, ibang 4M po ang kailangan natin. Ito pala yung 4M. Kasi may universal healthcare na tayo na lahat na tayo membro ng PhilHealth. So itong 4M, ibig sabihin 4 na letter M, yun yung mga steps na dapat gawin natin na mga rehistrado na mga miyembro na ng PhilHealth para fully maka-avail tayo ng benefits ng PhilHealth. Okay, 4 na M. Okay, yung unang M, anong ibig sabihin nun? Yes, so sabi ko nga po kanina, ang unang M ay magparehistro. So pakonti-konti, Sir Pio, dinidiscuss na po natin itong ating mga magparehistro, magbayad ng contribution. Ngayon po kasi, ipagsasabay-sabay natin sila para alam ng lahat yung kung ano ba talaga yung 4 na yon, matandaan nila
through 4M. So yung unang M po is magparehistro. Sa lahat ng members po, regardless of category, kung kayo man po ay direct or indirect, halos pare-pareho lang po ang proseso ng pagrehistro. Nagkakaiba lang po pagdating sa supporting documents i-attach o kaya naman kung saan tayo magsasabit ng ating application. Ang pinaka-importanting step lang po sa pag-register ay ang pag-fill up ng PMRF. Minsan nag-joke ang mga taga-PhilHealth ang PMRF, PhilHealth's most requested form. Pero actually, ang PMRF po ay PhilHealth Member Registration Form. Ang PMRF po ay pwedeng hingiin sa kahit anuman pong opisina ng PhilHealth or i-download sa aming website www.philhealth.gov.ph. Pag na-fill up na po natin yung PMRF, maglakip na po tayo ng supporting documents. So ano po yung mga supporting documents na kailangan? Depende po kung anong gagawin natin po. No? Pag magpaparegister po tayo, kailangan po natin ng proof of identity or relationship. Kung kayo po yung member, pwede po dyan yung birth certificate or any valid ID. Kung idadagdag nyo po yung mga dependents nyo pagpa-register tulad ng inyong legal spouse, pwede po kayo mag-attach ng marriage certificate or contract basta may registry number. At kung idadagdag nyo po ang mga anak ninyo as your dependents, kailangan po ng birth certificate nila. Again, dapat po with registry number po. Kung dumaan na po ito sa ating local civil registry office. Isubmit lang po yung inyong form na filled up plus yung mga supporting documents sa local health insurance office or PhilHealth Express ng PhilHealth. Makakatanggap po kayo ng PhilHealth ID o member data record or yung tinatawag nating MDR kung saan nakalagay ang inyong permanent PhilHealth identification number or PIN. Okay. Di halimbawa ganito si Donya Geraldina Naron. Super Donya sinasabi ko. Donya Geraldine Naron. Komodo niya, hindi niya nasikaso yung PhilHealth. Pero meron na palang universal health care. Hindi pa siya membro si Donya Geraldine Naron. So, kailangan pala magpa-register, number one, magpa-register ka. Yes po. Register muna. Kasi hanggat wala pa tayong unified na database po ang lahat ng government agencies, kailangan pa rin po na magpa-register para maipasok po namin kayo sa aming database. Yan. Si Donya Geraldine Naron, tinatabad mag-computer, meron akong BMW. Gusto kong sumakay sa BMW ko, pupunta ako sa PhilHealth Region 5 para makita ang BMW ko. Pwede pumunta doon ako kaparehistro. Yes po, pwede po. Sa kahit anumang opisina ng PhilHealth, kami po ay bukas, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, unless po holiday or weekend. Yes. Opo. Pwede pala ang Donya Geraldina. Sana totoo yan, pero hindi po. No? Pero paalala lang po, mapadonya man po kayo, or mapa-indigent, mapa-simpleng empleyado, kaya mo po may maliit na tindahan, no, tricycle driver, kung ano man po, pwede po kayo lahat magparehistro sa PhilHealth. That's my point. Okay. So, doon naman po sa mga nagtatrabaho na. Yan. Si Donya Geraldina is isang Chief Executive Officer. O kaya Director. Director siya. Ng isang ahensya di gobyerno. Ano po ba ang prosesong gagawin para may universal healthcare na pala? Paano ba? Kailangan pa bang mag-rehistro din ni Donya Geraldina? Well, kung kayo po ay employed, kailangan nilang po mag-submit ng accomplished PhilHealth member registration form sa Human Resource Department or sa admin or kung sino man po ang umahawak ng mga ganyang dokumento sa inyong kumpanya. Ano po, kung saan kayo nagtatrabaho. Hintayin lang po ang MDR at PhilHealth ID mula sa employer kasi ang mga employers po natin, meron po silang tinatawag na peers or yung mga designated na mga representative ng kada kumpanya
kumpanya na nakikipag-coordinate sa PhilHealth. Usually po, pinapadala lang po ng ating mga peers ang mga requirements sa PhilHealth at ibabalik na lang po niya ng aming opisina sa mga representative na iyon, kompleto na po, na-register na ilagay na under sa company yung mga empleyadong iyon. Pero for example, kayo po ay employed at naglipad kayo ng trabaho, dati na po kayong registered sa PhilHealth, ibig sabihin meron na po kayong PhilHealth Identification Number or PIN. Kung lumipat po kayo ng trabaho, ibigay nyo lang po yung PIN sa inyong employer para kayo po ay maparehistro under their company. So, ganun lang po kasimple. Pero since meron din po tayong mga fresh grads, Sir Pio, for example, fresh grad sila, wala pa naman silang employer, kanino nila ibibigay? Or kayo nyo silang hihingi ng PIN nila. So, pwede naman po sila pumunta sa PhilHealth, any PhilHealth office. Sabihin po nila na sila po ay fresh grad at first time looking for employment. Mabibigyan po sila ng PIN at hindi muna po sila papabayaran ng contribution. Basta sabihin po nila na sila ay first time job seeker para PIN lang po ang ibibigay at hindi na po sila kailangan magbayad ng contribution. So parang doon sila makakwalify sa unemployed for a while. Ano po? Yes diba? po. Okay, pwede naman pala. Yung mga nagtatrabaho na pala, Doña Heraldina Naron, siyang Chief Executive Officer o kaya COO, CEO, COO. Ay, hindi po. Uutusan niya yung kanya, oy! Asikaso itong pilot ko. Ay, doon sa tao. Siyang mag-asikaso niya sa pilot, emisaryo mo yon. Di ba? Ganon. Yung mga sa gobyerno, ganun din. Hindi po ako COO. Assistant lang po ako ni Pio Fernandez. Sa gobyerno, ganun din. Di ba? Utusan yung mga liaison officer, sila yung mag-asikasyon sa PhilHealth. Yung mga employed sa gobyerno, di ba? Yes po, sir. May kanya-kanya po naman na mga representative or liaison officer ang kada ahensya na nag-aasikaso nito. Halimbawa, hindi nakaparehistro. Ako, hindi ako nakaparehistro. Halimbawa, paano ba? Hindi naman natin hihingi na magkasakit or what. Pero in times of needs, makaka-avail ba ako ng benepisyo ng PhilHealth? Yes po. For example, kayo ay nagkasakit. Pwede po kayong magpadala ng inyong kamag-anak or representative na mag-submit ng mga application and supporting documents sa aming opisina. Pero for example, Sir Pio, kayo ay hospitalized na. Lalong-lalong ngayong pandemic, ang PhilHealth po ay naghanap ng paraan para mapadali ang magparehistro ng ating members. Kung kayo ay, for example, confined na sa isang hospital, hanapin niyo lang po yung PhilHealth section or yung billing section. Sabihin niyo na kayo ay non-member. Meron po silang mga available forms. At pag na-fill up niyo na po yun at naka-attach kayo ng supporting documents, yung mga PhilHealth section or billing section na po mismo, ng hospital ang magpapadala sa aming opisina para maproseso ang inyong membership. Para hindi na po, for example, may sakit, lalabas pa, o yung bantay, lalabas pa, mas lalo pong mag-spread yung sakit, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Ano po? Kaya as much as possible, habang andyan kayo sa hospital, ginagawa na ng paraan ng PhilHealth in coordination with our accredited hospitals na maasikaso ang registration ninyo. Yan. Yung mga senior citizens na, yung mga nag-retired na, paano ba? Paano sila makakapagparehistro? Mga seniors, retired na sa trabaho, either public or private. Go ahead, Ma'am Geraldine. Yes po. Meron tayong dalawang category na pwedeng pasukan ng ating mga senior citizens. Ano po? Yung lifetime membership as yung Senior Citizen Program member. Yung lifetime member po, yan yung mga senior citizens natin na dating member na ng PhilHealth. Sila po yung mga dating nagtatrabaho, nag-reach na ng age of retirement or 60 years old and above, and nakapaghulog na ng at least 120 monthly contributions. Sila po yung pasok sa lifetime membership. Pag sila naman po ay yung mga 60 years old and above pero walang mga previous contribution, saka naman po sila papasok sa ating senior citizen membership kung saan dahil po sa RA 7432 or Expanded Senior Citizens Act, automatic na po na PhilHealth member ang ating senior citizens.
So makipag-ugnayan na lang po sa mga Senior Citizens Affairs Office or OSCA upang makakuha ng MDR at PhilHealth ID. Maaari din po magparehistro sa pinakamalapit na local health insurance office. So again, mapa-lifetime man po o mapa-senior citizen membership, kailangan pa din pong pumunta sa opisina ng PhilHealth para magparehistro. Naiintindihan po namin na iniiwasan natin na lumabas ang ating mga senior citizens. Kung ganun po, pwede po tayo magpadala ng ating application and supporting documents sa ating mga kamag-anak, magpadala lamang po ng authorization letter at photocopy ng inyong valid ID. Yan, opo. Okay, yung kwan, di ba meron niyang mga dependent, yung Yes po. main beneficiary, meron niya nang mapwedeng ilagay dyan. Sino ang mga dapat na ideklara po? Yes po. Pwede po natin ideklara una yung ating mga legal spouses, legal na asawa na hindi pa member. Pag hindi po legal, hindi po pwedeng ma-register. So, pag sabing legal, kailangan meron pong marriage certificate. And also, dapat hindi pa sila member. Dahil kung member po yung ating spouse, hindi po pwede gawing dependent kasi sila may sariling membership na. Pwede din po natin gawing dependent ng ating mga anak, mapa-legitimate, illegitimate, legitimated, legally adopted, or stepchildren man po, age 20 years old and below, na walang trabaho at walang asawa. Kung meron man po tayong anak na 21 years old and above, pero meron po silang congenital or acquired permanent disability at sumusuporta po sa kanilang magulang, fully dependent, kumbaga, pwede pa rin po sila gawing dependent ng isang member. Pasok din po dito yung mga anak-anakan or foster child ayon sa Foster Act ng 2012 as long as, again po, meron po tayong supporting documents. Pwede din po natin gawing dependent ang ating mga magulang na below 60 years old kung sila po ay, for example, na stroke or may permanent disability na umaasa sa suporta ng anak. Yan, opo. Okay, so yung pala ang pwedeng mga gawing dependents ng main beneficiary ng PhilHealth. Now we go dun sa nakadalawa na tayong ma'am? Dalawa na ba? Pangatlo. Pangalawa na po, yes po. O yung pangatlo, ano po yun? Hindi, pangalawa pa lang tayo, Sir Pio. Yung pangalawa ay magbayad ng karampatang contribution. Yan, oo. Magbayad ng karampatang. Oo nga, doon sa magbayad ng karampatang kontribusyon. O paano ang sistema ng pagbabayad-bayad niyan? Di ba meron niya ng mga amount? Oo, Ma'am G, go ahead. Yes po. So para po sa employed members or sa ating mga direct contributors or yung mga may kakayanan magbayad, ito po ay nakabatay sa buwan ng sahod or monthly basic salary ng empleyado. Samantala naman po sa ating mga self-earning, land-based OFWs or practicing professionals, ito naman po ay base sa kanilang buwan ng kita na nakasaad sa mga dokumentong itinakda ng IRR, ng UHC at itinakda ng PhilHealth. Ang contribution rates po para sa mga direct contributors ay base sa sumusunod na talaan. For example, andito po kasi ito sa IRR ng ating Universal Healthcare Act. So, for every year po, simula nung na-release yung UHC Act, yung nag-take effect po siya, pakonti-konti pong umaakyat yung premium rate. Para sa taon pong 2021, dapat po 3.5% ng monthly income or monthly salary ang ating babayaran na premium contribution. Pero dahil nga po sa pandemya, ito ay tiniconsideration ng PhilHealth, balik po tayo sa 3% lang. So kung ano ang 3% ng inyong buwan ng kita or buwan ng salary, yun po ang inyong premium contribution sa PhilHealth. Yun. 3%? Yes po. Then, so for example, 10,000 po ang sweldo ninyo, 3% of 10,000, that's 300 pesos. 300 pesos po ang contribution ninyo sa PhilHealth. At kung kayo naman po ay employed, yung 300 pesos na po yun ay 50% sagot ng employer at 50% naman po ay ikakaltas sa sweldo ninyo. Opo, okay. So ito, tinitignan ko dito sa table hanggang 2025, tumataas yung porcentahe, 5% na sa 2025, Ma'am G, Yes po. By 2025 po, 5% na po siya. Yan po ay ayon sa UHC law natin. Opo.
saan pwede nito magbayad ng mga kontribusyones na to? Yes po, for initial payment and computation, pumunta lamang po sa pinakamalapit ng local health insurance office ng PhilHealth. Magdala po kayo ng proof of income para makompute ng aming frontline personnel ang inyong karampatang contribution. For example po ng mga proof of income, dyan po papasok yung inyong BIR received income tax return. Or kung wala naman po kayong income, for example, kayo ay estudyante or kayo naman po ay housewife lamang na walang income pero hindi ginawang dependent, pwede po kayo mag-submit ng notarized na Certificate of No Income. Para minimum lang po ang hihingin sa inyong contribution ng PhilHealth. Other types of proof of income po, andyan po yung latest payslip kung kayo po ay employed, latest financial statement kung kayo ay business owner, overseas employment contract kung kayo po ay OFW, certificate of income from LGU or authorized organization, at certificate of membership with monthly income sa kung anumang asosasyon ng vendors or other affiliated organizations. Kapag na-compute na po yung monthly contribution para sa taong iyon, pwede na po kayo magbayad sa pinakamalapit na PhilHealth collecting agent sa inyong lugar tulad ng mga bangko, bayad centers o kaya naman po sa SM at iba pa. Makikita ang kompleto ng listahan ng payment centers ng PhilHealth sa aming website www.philhealth.gov.ph. Para naman po sa mga employed, ang computed amount nyo po ay pinaghatian ng employee at employer. Yan po yung sinabi ko kanina. Ito po ay automatikong ibinabawas sa sahod ng member. Ang kubong amount po ay kailangang i-remit at i-report ng employer sa PhilHealth buwan-buwanan. Nangyayari kasi, Sir Pio, minsan na nababawasan, kinakaltasan tayo, hindi naman po pala nare-remit ng ating pinagtatrabahuhan. So, responsibilidad din po natin yon bilang empleyado at bilang member para ma-double check kung talaga pong nahuhulog. Minsan din po kasi nare-remit naman po ng employer pero hindi nare-report. Mag-remit sila ng isang malaking amount pero hindi na-identify kung kanino, sino mga empleyadong yun. Yeah. Kaya i-double check na lang po natin. Okay. Yung mga indigent, paano sila? Tapos yung lifetime members at senior citizens, magbabayad din sila, ma'am? Ang mga members po natin sa ilalim ng indigent program ay walang binabayaran dahil ang gobyerno po ang nagbabayad ng kanilang contribution. Gayun din po ang mga lifetime members at senior citizen program, wala po silang kailangang bayaran. Yun. Okay. Sige, sa third M na tayo, ano yung ikatlong M? Yes po, ang third M ay mag-update ng record. Opo. So, hindi po enough na member na tayo at nagbabayad tayo ng contribution. Marami pong mga instances na kung kailan nasa hospital na, hindi pa pala nadagdag na dependent yung anak. Kaya nahirapan pa bago makagamit ng benepisyo yung anak na may sakit. Ano po? So, kailangan i-update po natin ang ating member information. So, kung meron kailangan itama or update the information ng ating dependents, parehong form pa rin po ang gagamitin, yung PMRF natin or PhilHealth Member Registration Form. Huwag kalimutan pong lagyan check sa upper right corner yung for updating at isubmit po ito sa kahit anumang PhilHealth office para ma-update ang inyong member information. Kailangan pa update, ano ma'am? Oo. Yes. So, yung ikaapat na M, ano po ba yun na ikaapat na M? Anong kailangan mga gawin natin para makagamit ng PhilHealth, Ma'am G? Yes po. So, ang last M po ay mag-avail ng benefits, or magpabawas ng inyong benepisyo. So, ang mga napiling pagamutan po natin, for example, yung mga accredited agents natin, na pwede tayong mag-avail ng ating PhilHealth benefits, andyan po sila, At meron po silang tinatawag na My PhilHealth Portal, kung saan malalaman kung kayo po ay eligible para gumamit ng benepisyo. So kung kayo po ay kailangang ma-hospitalize, magpa-admit, pumunta sa admitting section, sabihin, ma'am, ako po ay PhilHealth member para ma-check sa PhilHealth portal or kanilang database kung kayo ay pwedeng makapag-avail ng benefits. Magpakita lamang po ng any valid government-issued ID at magpatulong sa ating mga assigned employees ng hospital. Meron din po tayong mga tinatawag na PCares, yung PhilHealth Customer Assistance Relations Empowerment Staff. Sila po ay mga empleyado ng PhilHealth na assigned sa mga hospitals para i-assist ang mga members para pag-avail ng kanilang benepisyo. And for example, pumunta kayo
nagtanong kayo, pa-check po sa inyong portal kung pwede na ako makagamit, kung updated ang aking information. Pag okay po yan, automatic magagamit niyo po ang benepisyo ninyo. Pero for example, may problema, maaaring hingian po kayo ng mga iba't ibang requirements para maging eligible po kayo para gamitin ang inyong benefits. Pero for example naman, Sir Pio, offline ang portal ng isang hospital. Nangyayari po yan. Alam niyo naman na medyo on and off ang internet natin dito sa Legazpi City. Oo. Pumunta lamang po sa billing section at isubmit ang una, PhilHealth Clean Signature Form na maaaring hingiin sa ospital. Ito pong form na ito, available din sa aming website. Magbigay din po kayo ng kopya ng member data record kung meron. Or pangatlo naman, katunayan ng kaukulang contribution kung hindi po ito stated sa inyong MTR. Yan. So ano yung mga dokumentos? Ito ang dokumento ko, Doña Heraldine. Naroon ako. Ito dokumentos. Bayad ako, ano dapat ipakita ni Doña Heraldine? Opo. So yung mga documents po na pwede nating i-present as proof of contribution, for example, kung kayo po ay OFW, pwede po kayo magbigay ng Overseas Employment Certificate or OEC ninyo kung saan nakasaad po yung inyong kaukulang contribution. Para naman po sa mga employed, sa mga formal economy members, pwede pong magbigay kayo ng payslip ninyo na may kaltas ng inyong employer na yung inyong PhilHealth contribution or yung claim signature form mismo po na pinapafill upan ng hospital or ng PhilHealth, as long as pirmado po iyon ng authorized representative ng inyong kumpanya, pwede niyo po yun isubmit. Para naman po sa mga voluntary members, informal economy, pwede po kayo magbigay ng kopya ng resibo ng inyong contribution. At para naman po sa mga senior citizens, pwede nyo mong ipakita ang inyong OSCA ID or alinman na valid ID na mayroong ng inyong buong pangalan, petsa ng inyong kapanganakan, gender, tirahan at lagda. MDR, pwede din po tayo magbigay nito or ang inyong PhilHealth identification card. May tumawag kanina, Ma'am G. Habol natin. Yung tumawag, good morning, Tabi. Tawag ka na. May katanungan siya, Mama, sa tamang-tama na sa question answer process. Isingit na natin. Bye-bye. Yung tumawag po, please call na po. Nakamonitor naman siya. Yung 514 ang last 3 digits. Call ka na po kasi si Doña Heraldine milyones ang pumapasok nitong kuan. Kita dapat masikaso. Hindi pinahihintay natin. Ay, sana nga lang. Ay, sana po totoo yan. Pero hindi, assistant lamang po ako ni Pio Fernandez. Hello, 514 yung nasa cellphone. Good morning. Good morning po. Good morning po sa PhilHealth po. May question lang po ako, Ma'am, Papa Ping. Yes. Ano pong mangyayari doon sa mga contributions po ng mga elected officials na natapos ng 3 terms? Pero yung contributions nila sa loob ng 3 terms, hindi nila nagamit. Okay po. So, for example po sir, meron po kayong contributions na hindi nyo nagamit. Yan po ay napupunta sa ating National Health Insurance Fund kung saan pwede nyo pa rin naman po siya magamit in the future po. Ano po? So, as long as dire-diretso po ang contribution natin, pwede po tayo makapag-avail in the future. Ang pondo po kasi ng PhilHealth, meron po tayong tinatawag na spirit of social solidarity. Yung contribution po natin na hindi natin naigamit, ito po ay naitutulong sa ating mga indigent senior citizens na wala pong binabayaran na contribution. Pero kung kayo po sir, elected official at hindi na po napatuloy ang inyong contribution as an elected official, pwede po kayo maglipat as a voluntary or individually paying member para tuloy-tuloy po ang inyong contribution at makapag-avail po kayo ng benefits in the future. Sir, go ahead, sir. Okay po. Naliwanagan na po ako, Papa Ping. So, kailangan pala mag-re-elect next election. Oh. Para tuloy-tuloy po pag-elect. Magandang idea po yan, sir. Salamat, Papa Ping. Thank you so much. Thank you so much. You're welcome po, sir. Have a great day po. Doña Heraldina, bye-bye time. Go ahead. At naghihintay na yung asyenda mo sa Forbes Park. Go ahead.
Yes po, paalala po sa ating mga members po, bukas ang regional office ng aming local health at ang aming mga local health insurance offices na matatagpuan sa lahat ng probinsya ng Bicol Region po, Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung kayo po ay may mga katanungan, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region o tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Maraming salamat po Sir Pio, si TCGB at sa lahat ng ating mga listeners. Andito po ang PhilHealth na kaagapay ninyo sa pangangailangang medikal. Diyos mabalas po. Thank you so much kan sa inyong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programang Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth.